Take a moment to appreciate lahat ng magagaling na programmer sa gumawa ng ginagamit nating mga application ngayon, mga nilalaro nating laro, at sa mga nag-iimbento ng iba't ibang automated intelligence. Ang galing nila, diba? But did you know na behind all of that, sa lahat ng magagandang nagagawa natin, hindi magiging posible yon kung hindi dahil sa the greatest programmer. Siya ang nag-program ng real intelligence na meron tayo ngayon. Take note, real intelligence, hindi automated. Siya ang nag-program kung paano ang lahat ng sistema sa mundong ginagalawan natin. Kilala niyo ba siya? Siya, si God, ang gumawa ng pinaka-perfecto at complex na program sa buong kalawakan. Alam niyo, madalas natatakot tayo sa mga automated intelligence na baka maging kaaway natin sa future at mag-aklas sa atin dahil sumobra ang talino nila without realizing na tayo din naman naging ganun tayo kay God. Tinalikuran natin siya at umasa sa sarili nating katalinuhan kahit siya pa ang gumawa sa atin. Kaya take a moment, appreciate and thank God sa lahat ng binigay niya sa atin. Lahat ng wisdom, knowledge at strength na nanggagaling lang sa Kanya. We programmers are not just here to create new things. We are here to create new things that will have a positive impact in the world. Everything we can do is nothing without the greatest programmer of all, Jesus Christ.